Hello? Hello, sound check. Ayan, meron na. Hello? Ay, meron na. Meron. Lais. Ayan. May boses na ba? May boses na, guys. May boses na. Linmad Estalo. Shout out sa iyo, Estalo. Meron na po bang boses? Good morning po, Ma'am Sandrine. Vienna. Vienna, Australia po. Ayun, Sandrine, maraming salamat po, Ma'am Sandrine, ha? Meron na. Okay, okay. Kanina kasi po, nag-live kasi ako, wala po. Ayan. Hello everyone. Mamaya po guys, meron po akong packet program. Gusto mo. Ma'am Sandrine, gusto ko umakyat talaga sa inyo kaso ang problema. Gabi na, madaling araw na po sa amin. Kung sanang medyo ano tawag dito, mga gantong mga gabi, mga alas 9, alas 10. Kape muna tayo guys. Gusto ko umakyat eh. Arlene Journey Official. Mega shoutout po. Salamat sa pagpunta. Update lang ako guys ha. Nakakamiss kasi mag-live. Sino pa ba yung mga nandyan? Si Ma'am Arlene. Ayun si Gilos. Gilos, okay ka na ba Gilos? Kakagising niyo lang po. Sige po, ingat po kayo Ma'am Sandrine ha. Salamat po Getting ready to work. Dennis Vlog. Yan, okay na. Kasi kanina walang audio. Ito kasi ginamit ko itong laptop kaya first time na ginamit ko tong live sa video lang muna ha. Sige lang po, okay lang po. Hindi naman lang po. Hindi naman matagal live na to. Saglit lang to. Okay, okay na idol. Sabi naman ni kain po tayo, nagla-lunch. Ay, good morning na pa. Good afternoon na pala, no? O nga pala, no? Ako, ito pa lang, nagkakape pa lang ngayon. Wala, hindi pa ako nag-almusal tsaka lunch. Kakagising ko lang. Sige, invite mo si Jopel habang habang naka-live tayo, Gilos. Ayun, thumbs up daw kay Arlene. Sige, thumbs up ko tong si Arlene. Yung kanyang premiere. Ayun, thumbs up kami daw, guys. Habang may time pa. Boss Dennis, salamat Boss Dennis. Dennis Vlog. Imon, salamat Imon. Sige, pin ko muna to. Si Arlene.
Good morning po, good afternoon na pala. Good afternoon sa ibang bansa, good morning sa ibang bansa din. Alam ko good evening pa sa iba, eh. Si Amon totoo ba 'yan? 11,000 ka na, Amon? Seryoso 'to? Daig mo pa, Amon. Amon, 11,000 ka na, Amon? Laki ng bahay mo, ah. Nabigla naman ako do'n. Dante Baron, may ka-shoutout sa'yo, Dante Baron. Amon, seryoso 'yun, Amon? 11K ka na talaga? Grabe. Anong ginawa mo, ba't naging 11,000 ka? Nagubad ka ba, Amon? Salamat Wong Dante, ha. Tignan niyo po, total views ko. Tignan ko nga. Grabe, 2 million. Anong ginawa mo, Amon? Natulog lang ako ng mga ilang araw, 11K ka na. Ano ba yung pinabayaran mo? Grabe, ang laki na. Amon, ha. Karanan mong Ensoy. Ali pa mag-end. Maano lang to? 30 minutes lang. Aquamarine, mega shoutout sa'yo, my friend. Aquamarine from Japan. Aquamarine. May 2 million na. Oo nga, may 2 million na siya, eh. Grabe. Ang bilis mo, Amon, ha. May nag-viral sa short video ko, nakakuha ng 3M. Wow! Talaga? Check nga natin si Amon. 3M? Nasaan yung 3M ni Amon? Congrats, Amon, ha. Sigurado ma-monetize ka na niyan kasi ang dami mo ng views. 2 million. Asan yung 2 million, baba mo? Hindi ko makita. Check natin. Kasi 'di ba minsan may mga video ka na hindi sa'yo? Kasi minsan kasi may mga gano'n, eh. Aquamarine tuloy-tuloy lang ang pa-views. Going pa 4 million na. Wow, sana all 4 million. Nasaan ba 'yun? Hanapin ko nga. Nasaan ba yung 4 million mo? Hindi ko makita, Amon. Salamat sa 8 million na yun na tuloy-tuloy pa rin. Chicken, yes, chicken. Outside, chicken. My friend, Aquamarine. Chicken. Ayan si Ma'am Tin. Ma'am Tin, maraming salamat, 4 months sa member mo. O, nakikita ko nga po, Ma'am Tin. Tingnan ko nga, 4 million. Ito. Ang problema sa iba to. Sa iba to, Amon? O sa iba? Kasi baka maklaim to sa'yo, bahala ka. Mangyari to, baka i-report yung channel mo, Amon. Pero check mo nga yung mo. Maraming salamat po, Ma'am Tin, ha. Check mo yung mo, Amon, yung WH mo kung 4,000 na siya. Oo, napanood ko na to, Amon. Grabe, 3 million, going 4 million. Check mo lang, ha, Amon. Please get along. Ay, kukunin ko daw. Wag. No, no, no. The chicken already kokak-kokak. Ayan, si Ma'am Arlene, salamat po, salamat, salamat. Madami yan, sir, sa ibang 20. Oh, talaga? 23M. Oh, sige, sige, ikaw bahala. Basta happy ako sa'yo kasi, yeah, I cannot speak Tagalog. Aquamarine, I know. You are speak Japanese. Arigato gozaimasu, my friend. From Japan. Daming short. Kasi guys, yung mga short kasi nagpaparami ng yan, nagpaparami ng tawag dito?
ang tawag do'n, subscriber. Oy, nakita ko na 'yan sa ibang video, sabi naman niya. Oo, ano daw kasi ano daw, maraming views daw 'yan sabi ni Amon. Sana nga hindi lang i-claim ano, Amon. Kasi kapag kinlaim 'yan, masisira yung channel mo. Pero ingat ka lang Amon. Ingat ka lang. Ayan, coffee muna tayo guys. Maraming salamat po sa ating 900 million in the house. Ayan, mag-go to channel po kayo I-click nyo yung picture ng mga ano nyo, mga kasama nyo dyan. Congrats, Amon Congrats. Nasaan ba yung mga member? Ay, mali. Shoot! Ayan, shoot 25. May shoutout sa'yo, tweet. Shoot. Kasi kanina walang sounds, di ba? Ngayon meron na. Congrats, Amon 10,000 ka na. Akong Dante Baron, salamat Ano lang 'to, mga 30 minutes lang 'to, update lang ako kasi mahirap panoorin yung mga isang oras. Kaya nag-update lang ako. Congrats, Amon, sabi naman ni Jilos. Shoot, kung available ka mamaya, may pangat program ako mamaya kung gusto mo umakyat Nakita nga kita dun sa menu kay Dapper PH. Nakita kita dun, nanood akong isang araw. Pero ano lang ako, naka-busy lang ako nung that time. Si Daddy PH. Amon, baka sigurado monetize ka na niyan. Congratulations, Amon, sabi naman ni Tuloy-tuloy ka lang, Amon Please help me. Ayan, sige, ano natin si Baguio Boy, may kasyala sa'yo, Baguio Boy. Mga 8:30 o alas 9 ng gabi, mga ganyan. Mga alas 9. 9, minsan 8:45 kasi ngayon may alaga pa ako ngayon kaya itong oras. Ma'am Arlene, salamat Ngayon si Aquamarine, nilabas si Aquamarine from Japan, 558. 558. Baguio Boy, sa video na short viral, kuha ako analytics ng 4 point. Laki din laki din yan, Amon. Pero check mo nga kung ilan na yung mo. Please call my Marinchan. Okay. Marinchan, thank you so much for dropping by, okay? Sige, try ko sir kung anong meron. Okay, sige, no problem. Kung hindi ka available, shoot 25, okay lang, no problem. Kasi ano naman yun hindi naman kita pinipili. Baguio Boy, thank you napanood ko naman yung bago mong upload. Kahit talagang gusto ko pumunta dun sa tawag ito, dun sa Baguio. Gusto ko na makita si Green Shoulder. Kasi siya influencer Mr. Gloward, may shoutout sa'yo, Mr. Gloward. Tamsak Dan host. Tingnan mo nga si Mr. Gloward. Mr. Gloward, ilan naman yung subscriber niya? Gloward Mio. Ano to pag dumikit sa'yo, kailangan i-mainin, dikit mo sa'yo sige, didikit ako sa'yo, Gloward Mio. Ito, 387 ka sir. Dikit ko yung main ko sa'yo dikit mo rin yung main mo sa akin para patas tayo, okay? Magbabakas po ako sa'yo. Salamat. Anong meron? Ano lang, parang kanta lang, promote lang, parang ganun ordinary. Ganun lang ang ginagawa ko. MLSO Baguio Boy, sabi naman ni Dennis Vlog. Kung available ka lang no problem lang yun. Kasi para promote yung channel nyo, pag halimbawang may bibisita sa inyo, di ba? Asan na ba si Jobil? Jobil, anong nangyayari pala Jobil? Hindi mo siya makita?
MLSO kaya nga Dante Baran. Congrats. Congrats, Amon. Filipinos living, sabi naman na Filipinos, saan na ba? Filipinos living in Japan speak English, but is conversation in the Philippines Tagalog. Yes. We are in Philippines, we can speak Tagalog, but we can speak English also. Ang tawag nito? Aquamarine or Marine Chan. Salamat. Sige. Lin Official. Sige naman si Lin Official. Lin Official, yung channel mo, Lin Channel. O baka naman hindi mo ididikit sa akin yung main mo, ha? O sige, subscribe ako sa'yo, ha? Ayan, 619 ka na. Dikit ko yung main ko sa'yo, ha? Kasi yung iba kasi didikit nila ninja, pero yung main nila hindi nila didikit. Ay, dikit na ako sa'yo, ha, Lin. Meron ka ng 619. Pag 619 ako. Chilos, wala pa si Jopet. Okay lang, Baggy Boy, napanood ko nga yun. Oh, di ba? Napanood ko din yun. Okay lang yun. Muntik na kitang di makita, sabi naman ni Dennis Vlog. Ayun, si Dennis Vlog, salamat always. Support talaga yan si Dennis Vlog. Si Amon, ayan, si Damon, nakikita ko na si Amon. Sino pa ba? Si Gilos. Ayan, shoot. Salamat, shoot, ha. Dikit ko na sila. Kung nakikinig dyan si Apong Edson, sigurado nandiyan si Apong Edson. Sino pa ba yung next natin? Si Amon. Laki ng bahay ni Amon, ha? Laki ng bahay mo, Amon. I'm thinking about learning Tagalog. What do you call this? Aquamarine. I think I have a technique to to understand speak Tagalog. Translation. Go to Google. Okay, go to Google. Jepoy, may kasya sa'yo, Jepoy. Salamat sa paharang. Daming viral ni Amon kaso nakakatakot baka may mag-claim. Oo nga, shoot. Yun ang kinakatakutan ko sa kanya kasi hindi pa siya monetize. Ang problema, pag halimbawang nag-apply siya ng monetize, baka ma-strike to. Tawag doon? Tawag doon? Strike. Ma-strike siya. Sigurado may mag-claim niyan kasi viral. Amon, balitaan mo kapag kape muna tayo guys. Amon, kapag ang tawag dito, nag-apply ka ng monetization mo, balitaan mo ko. Salamat, Jepoy. Ayan si Jepoy. Guys, lablabin nyo si Jepoy dahil ang bait niyan kasi pinuntahan ko yun sa live niya. Kaya, yun. I only know this, mahal kita and masaya ako. Okay. Mahal kita, ibig sabihin Marin, I love you. And masaya ako, I'm happy. Okay? Opo, sir. Dennis Vlog, MLSO, sir, Jepoy. Ayan. Apong Banji, good morning, good afternoon sa Pilipinas. Ayan. At saka abroad ngayon Apong Banji. Nasa Tarlac, California ako. Yes, may share sa iyo Apong Luis and Daddy host, bagong dikit si Kuli. Di wow. Ayan. Guys, update ako. Meron pa tayong 12 minutes para mag-close ako. Ang daming tao Good morning, good afternoon. Manuki. Yeah, anong gusto niyo pasalubong? Nandito ako sa Tarlac, California kasi bago kong trabaho dito, guys. Inaalagaan ko yung manok kasi ang sahod ko 150K. Baka gusto niyo mag-apply dito. Okay. Ako Marin. Ito Aqua. Salamat. Aqua Marin. Para ma-translate mo, parang si Civil BG lang, no? No naman. Kenny Tarlac, California. Thanks, Jepoy. On the way na. Ayan, dikitan niyo si Jepoy, guys. At saka si Banjilin Vergara. Ayan, kapampangan din niya si Benji Vergara. Dennis, dikitan niyo rin po si Banji Vergara. Yan, supportive din yan. Sige, sir, bye muna ako. Work muna ako. Sige. Shoot 25, salamat See you later na lang mamaya sa live ko, 8:30 or 9 p.m.
Kapag may nag-claim niyan na money na, edi maghati kami, revenue. Hindi sila ano, ang mangyayari diyan, ire-report nila yan Amon. Ang gawin mo ganito, ganito, ano kita 'no, unlisted mo muna yung video mo na nag-viral tapos kapag naka 4,000 ka, ang tawag dito, dun ka mag-apply. I-ano mo yung million mo, i-ano mo muna siya, unlisted mo muna siya nung ketang mong akong Luis, Luis Daddy. Ayan, Idol Edward Murit ang mga budol, sabi niya. Ano yan? Jepoy, ano yung mga yan? Legit yung mga kaibigan ko nandyan. Huwag kang mag-alala, hindi sila budol. Didikit mga yan. Napakabait niya mga yan. Always na nakasupport sa akin yung mga yan. Lalo na yung mga nandyan, sila Luis Daddy, Vergara Banji, si Gilos, si Dennis Vlog, ayun, si Apon, ayan. Dan po kay ma'am, sabi naman niya. Okay, next na natin si ano. Sino pa ba yung mga nandyan? Legit ako, ha? Wala akong ninja, sabi naman ni Imon. Paakyat na po atin Eran. Ay, Diyos ko, naka-live ako. Direct to, direct. Tinry ko kasi first time kong tinry na ano to, live. Yung ano niya pong Edson binigay niya. Tinry ko lang, baka sakali. Hindi dito, idol. Edward say, oo. Ano, Jepoy, marami talaga. Madaming bodol doon. Kasi sa mga ibang LS. Halimbawa, ginagamit nila ninja. Tapos, yung nilalapag nila yung main nila. Tapos, ang ginagawa nila, pinagtitikit sa'yo, ninja. Tapos, yung main nila, hindi nila didikit sa'yo. Kaya, ang gawin mo, sub mo na lang. Oo, ginagawa ko ganun. Kapag ninja yung dinikit nila sa akin, ninja rin yung didikit ko sa kanila. Kaya, yan ako biyasa mag-LS po, sabi. Oh, may work ka na kasi ano, Abang Banji. 9 minutes na lang ako, 9 minutes. 9 minutes to go. Maraming salamat, Ma'am Caselas Bet. May kasalat po, Ma'am Caselas Bet. Ako, Watashi. Aquamarine. Ayan, meron tayong kaibigan guys from Japan. Ay si Aquamarine. Aquamarine, thank you so much from Japan. Oo nga, bawal ang budol, sabi ni Caselas Bet. Ma'am Arlene, ayan, si Ma'am Arlene guys, dikitan nyo rin yan bago monetize. Ako, kaladwa ko nung kadikit kaya kay Ho, sabi niya. Ako, kaladwa ko yung nakadikit kay, ano yan, pag dinikitan nyo ako, kaladwa din ni Luis din ng ano kasi, ano yan, legit din yan si Luis. Nagdidikit din ng banana yan. Ang daming pumasok sa akin sa LS ko sa ibang link, pinababa nila, alam na nilang idol, Edward, nag-aayuda ako sa LS ko. Oo, kaya ano, Jepoy, ingat ka din sa mga inaayudahan mo. Kasi minsan, yung mga inaayudahan mo, budol. Okay? Si Amon, ang laki ng bahay ni Amon eh. O sige, try na natin si Jepoy. Amon, ayan, kaladwa ako. Basta digital lang kayo dyan. Type nyo yung Kapogi guys. Kapogi na lang, si Nightbot ng bahalang magbaba dyan. Ayan, meron pa tayong 7 minutes. 7 minutes na lang ako. Ako, budol po ako, sabi. Hindi budol yan si Luis. Ano yan, legit yan si Luis. Kasi, ano yan, pumupunta sa mga live yan. Kumakanta pa yan ng ano, 8-8, tsaka dayang-dayang. Yan, Luis. Luis, ketang live mo na minsan. Ketang, miminom kayo. Ano ako magparamdam eh. Ma'am Caselas Bet, salamat ha. Ano lang na tayo, 7 minutes na lang ako, 7 minutes. Kasi kapag pag umabot ako ng 1 hour, mahirap na panoorin, kaya wala nang manonood, kaya 30 minutes lang tayo, update. Okay, see you lang later guys, mamaya sa live ko, 8:30 or 9 PM. Ayan, 11 million, salamat sa 11 million, ayan. Sabi naman ni, welcome po, sabi naman, madami po talagang budol. Madami akong na-experience niyan, sabi naman ni Dennis Vlog. At may paramdam, tinege. Wah, ikit ko pin. Karakalyo. Bebentahan mo lahat din kaya mo, di ba? Bebentahan mo lang. Halina ako magparamdam po, tapos sabihin mo, budol ko. Di ba? Amon, ayun, 11,000 na daw yung subscriber ni Amon, kaya wala nang susubscribe sa'yo, Amon. Kasi nga daw, 11,000 yung bahay mo. Oo, guys, kasi nag-viral yung video ni Amon na na-upload niya almost going 4 million na daw yung kanyang views. Kaya, pahingi akong helmet kahit luma. Ayan, sabi naman ni Gilos. Jepoy, bigyan mo daw ng helmet si Gilos. Jepoy, Caselas best done. Full pack, Kalembang. Ayan. Ano yan, nagbabalik yan, Boss Jepoy.
Lahat yan, nagbabalik yan. Legit yung mga yan. Tested ko na yan. Kasi hindi naman sila dikit sa akin kung hindi sila pupunta sa akin. Dikit kalembang lang yun. Da ka sana. Ano sabi na? Pati ka magparamdam, tinaga ka sana. Wala nang muli ka, Luis. Akong Luis. Kasi less best pa niya akong helmet. Okay? Okay na ba lahat, guys? Greetings late but also hello everyone. I'm Aquamarine. Please be my friend. O guys, di kita nyo daw si Aquamarine from Japan. Please connect to Aquamarine. Full pack ako kay Jepoy. Salamat po. Basta magbakas lang o magbakas lang kayo ng Kaselas Bet magdikit kayo sa kanya. Wow, laki ng bahay ni Amon. Kasi may nag-viral daw sa kanya, Ma'am Kaseles. Si Amon, almost nasa 3 million yung niya, views niya doon sa isang live niya. Ay, sa live niya, sa isang upload niya. Hindi pa siya monetize. Yeah, chicken, cold chicken in Tagalog. No. Chicken is, wait, type ko dito. Chicken Tagalog is manok. May masyal ka pala sa Fernando M. Kutiki. Aliko, ako may masyal sa Fernando. Palabat na itawang Banji. In-upload ko lang yun, 2020 pa yun. Nag-re-upload lang kasi ako kasi ngayon dumami yung mga followers ko sa Facebook. Ang ginawa ko, re-upload lahat yun. Luma na yun. Kasi kapag dumami yung mga followers mo doon, siyempre maraming manonood doon kaya ganun. Huwag kang mag-alala, Lods, Jepoy. Full pack, support kami basta kay Idol Edward, sabi naman. Salamat, Gilos, ha. Gilos, basta tuloy ka lang, ha. Napanood ko nga yung panghuli ng isda. Thank you, I understand, sabi naman ni Aquamarine. 3 minutes na lang ako, guys. 3 minutes na lang ako. 3 minutes. Wow, makanta. Kaya ganun lahat. Guys, sa mga hindi pa po nakapollow sa Facebook page ko, guys, please po, pakipollow po Edward Laksina din. Facebook page ko. Facebook page. Ayan, nandun sila, Dennis. Please po, ayan. Pandagdag naman sang followers. Ayan. Yan po yung pangalan ng Facebook page ko, guys. Kung meron nga Facebook page, sabihin nyo lang sa akin at ipapollow ko po kayo. Okay? Ay, malapit na matapos. 8 million. Meron akong ilang thumbs up? 13 thumbs up. Ay, nilang minuto na lang. 3 minutes. 3 minutes na lang tayo, guys. 3 minutes. Vergara. Baggy Boy. Yan, si Baggy Boy. Baggy Boy, nakikita kita dun sa kabila. Kay, ano pa nito? Yung pinuntahan ko, Baggy Boy. Hindi nagbibisita sa akin eh. Hindi ako bumisita sa kanya. ganun siya. Hindi ako binisita eh, ni best friend mo. Sa totoo lang, gusto kong umakit sa kanya, kaso ang problema, hindi ako binisita, kaya hindi ako binisita. Hindi, joke lang. Hindi, pumunta ako doon, nakita ko doon na always support ka doon. Miss ko mag-LS. Mag-LS ka kaya? Meron dito ako sa Gilos Vlog, sa page ko. O, sige. Gilos Vlog, sige, check ko. Pwede palang ganun, video ni Amon. Hindi, depende yan, Ma'am Kaselas Bet. Kapag halimbawa nag-upload ka ng hindi sa'yo, kapag nag-viral yan, possible na i-claim yan. Kasi ako, sa totoo lang guys, meron talaga akong na-strike talaga. May na-upload akong kanta ni yung kumanta ng, ano pangalan na yun? Nothing Gonna Change My Love For You. Tapos, palang views niya 300 palang views niya. Kinlaim niya agad. Sabi ko, i-delete ko na lang yung video. Pero nawala na. Okay na, nagkasundo kami na i-delete ko na yung video niya. Kaya yun. Yes, I do it on Instagram. Yes, I have also Instagram, my friend. Try ko, kayari ko. Sige, mag-live ka. Oo. Elna, OFW, may kasyara sa Elna. Siko nga si Elna. Elna, my birthday 29.
Eto, wag mong pang ano yung ninja mo, kailangan idikit mo yung main mo ano, L na. Kasi ako nagdidikit ako talaga yung main ko, pero yung iba kasi dinidikit ninja, eh. Kaya 'pag dinikit sa'kin ninja, ay si JR Ibanez, mega shoutout, ayan may bago. Check ko nga siya. Ayun JR, dikit na ako sa'yo. Dikit ko sa'yo, ayan. Magbabakas ako sa'yo, JR. Ayan, sending. Ayan JR, oh, dikit na ako sa'yo dito sa may ano mo, sa nag-live, ayan. Dikit na ako, dikit Kalemba nga. O hindi umiikot yun, host. Ako, kung sino yung kasamang naka-live. Oo nga eh, wala eh. Pasensya ka na, Baggy Boy, kaya kung hindi siya iikot, walang mangyayari sa kanya, Baggy Boy, kasi walang susuporta sa kanya 'pag gano'n. Kaya yun ang nakikita ko kay ano, kay alam mo na, dapat ano, kailangan siyang umikot, ginagawa sa harap ng computer. Okey. Pero okey lang 'yan. Jepoy, Shade. Hindi, yung page ko eto, dali lang. Ano ko yun, eh, personal FB ko yung naka-shade. Ito yung FB page ko, guys. Yung naka-shade, ano yun, personal account ko yun sa FB. Pero yung ano ko, yung Facebook page ko, ito, ayan. Yun yung personal FB page ko. Okay na, mag-end na ako, guys, ha. Mag-end na ako. Ayan yung ano ko, Facebook page. Ayan, maraming salamat sa inyo, ha. Salamat, salamat. Walang problema, host, kanya-kanyang dala ng channel. Tama. Bianchi Boy, congrats kasi naka-ano ka na, naka 14,000 ka na. Happy ako sa iyo, Baguio Boy. 14,000 subscriber ka na. Huwag kang mag-alala, susupport talaga kami sa iyo kapag pag sumuporta ka sa amin, susuporta kami din sa iyo. Gano'n lang 'yun, balik-balik lang 'yan. Kapag hindi ka sumuporta, edi walang magagawa. Gano'n lang 'yun, 'di ba? Ano lang 'yun, give and take lang naman kasi hindi naman lahat ng mga nag-subscribe sa'yo susuporta sa'yo, 'di ba? Pero pero kapag halimbawa sumikat ka na or ano man, dun lilitaw lahat 'yan. Kaya kayo kung sisikat kayo, huwag kayong magbago, guys, ha, okey? Bye-bye Sir Edward, sabi niya. Okey, salamat, guys, my friend Aqua Marin, thank you so much. My child is back from school, so please let me visit again. Thank you so much, guys. Apong Banji, Jepoy, salamat. Okay, salamat, Jepoy. Mag-comment ka dun, ha. Ano ko din, balikan din kita. Yung Facebook page mo, i-ano ko din. Kapogi, nangyari na yan sa kapatid ko. May mga nag-viral siyang video tapos noong apply monetization din approve. May nag-claim. Oh, 'di ba sabi ko sa'yo, ano, Amon. Ingat ka lang, Amon, na JR. Salamat, JR, ha. Dikit na ako sa'yo, JR. Okay. Sino pa ba yung mga nandiyan? Banji, thank you. Out na ako. Ayan, guys, see you later, guys. 9 PM or 8:30 PM sa aking pangat program. Paalam, guys.